Hi guys, good afternoon. Good afternoon. Magandang hapon po sa ating lahat. Taja ni hao. Welcome back to my channel, Design Mix Vlog. Guys, today's video, mag-haul po tayo. Dahil alam nyo naman, ang Mami Design nyo ay love na love ang haul. So, mag-intro muna tayo. Sisimulan na po natin ang ating pag-haul at very excited po ang inyong Mami Tisay because sa tagal po ay nabili ko na siya. Okay? Daran! Ayan, nakabox pa po siya. Actually, hindi ko pa talaga siya nabubuksan. Pero syempre, doon sa shop, binuksan siya dahil tinesting siya. So, is a laptop. Ayan, LENOVO yan sila. Ganyan ba? O ganyan ba? LENOVO. So, yeah, unbox na po natin siya. Let's do it! Tadaan! Ayan. Ito po siya. Wait. Ayan. Ay, laptop. Sorry. Laptop. Ayan. Tadaan! Ayan. Bagong-bago. First na first. Ayan. LENOVO yan po siya. LENOVO. Sandali. Basahin natin expectation niya. So, bali, ito yung kanyang safety and warranty guide. Tapos, meron din siyang papel na ganito. For ano nata to. Yung guide. Guide pa paano siya install. Ayan. Tapos, nandito po yung kanyang charger. Ayan. Ito. So, kailangan ko siyang bilhan ng yung saksakan na dalawa para ma-direct sa plug. Pero, meron naman dito extension na ganito na siya. So, i-direct na ng ganyan. Okay lang yan siya. Okay. So, ayan siya, guys. Ayan, ang ating new lappy. Ang ating new baby. Ayan. So, try nating open. Ayan, ayan ang open niya. Ayan, LENOVO. Actually, ngayon ko pa lang siya na-open ha. Talang totally now lang. So, hindi pa yan. Wala pa siyang, wala pang na-install. Nung binuksan doon siya shop, kailangan kasi lagyan ng pangalan ko. Ayan, pangalan ko, wala pa siyang picture. So, wala pa siya totally. So, mamaya aayusin natin siya. Inaantay ko lang kasi na ma-share sa inyo, ma-unbox po sa inyo. Dahil ito ay matagal ko na pong
Wish. Ayan. Ngayon lang siya natupad. Ayan. Bali, ang cash nito almost 4,000, 3,000 something, almost 4,000 MOP, Macau money. So, ayan siya. So, totally wala pa yan siya. So, mamaya ayusin natin yan siya. So, bali, ang expectation nito, guys, is, ayan, LENOVO CPU Intel N4100 1.1 GB RAM 8 GB storage 256 GB SSD GPU integrated display 14 inches battery 2 cell ayan QS window 10 home ayan syempre color black siya. Model name 81B 81DO Lenovo iPad 330 14 GM. Yan ba yun? O yan na siguro. Ayan. Ayan. Very ano lang ako excited ka. In-unbox ko po sa inyo bago ko siya gamitin. Ayan. So, ayan guys. Ayan, nakita naman natin. Ayan, ang bago kong lappy. Ang aking bagong baby. Ayan. Dagdag ating gadget ngayon. Ayan. So, para maging maayos ang ating pagpiplay. Siyempre. Okay guys, thank you for watching our video for today, unboxing. So, sana nagustuhan nyo at kung ay bago kayo dito sa aking channel, please subscribe to my channel and hit the notification bell para every time na mag-upload po ako ng video ay manonotify po kayo. At paki-like naman po itong aking video for today kung nagustuhan ninyo po. Maraming salamat and see you next on my video. God bless everyone. Bye!